So make sure na nakapag-subscribe ka na at huwag mo din kalimutan i-click lang ang notification bell para update ka sa lahat ng videos na aking i-upload. Na-miss nyo na rin bang pumasyal? Pwes, ako rin, na-miss ko yan. Pamilyar ba sa inyo ang Lingayen, Pangasinan? Pwes, ito ngayon ang ipapasilip ko sa inyo, ang The Lingayen Beach and Biwak. Tara, samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo ang ganda ng Lingayen Beach and Biwak.